75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa ating unang balita, driver ng bus patay matapos atakihin habang nagmamaneho sa Daraga, Albay. Pakinggan natin ang ulat mula kay Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Patay ang isang 52 anyos na driver ng pampasaherong bus na biyaheng Samar matapos umano itong atakihin sa puso habang nagmamaneho sa bahagi ng barangay Sipi, Daraga, Albay. Ayon sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, nawala ng kontrol sa manibela ang driver matapos atakihin dahilan para bumangga ang bus sa isang konkretong poste. Agad itong isinugod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, ngunit idineklara ng dead on arrival. Tiniyak naman ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, hepe ng Daraga Municipal Police Station, na ligtas at walang nasaktan sa 32 pasaherong sakay ng bus nang mangyari ang insidente. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang pulisya sa mga kaukulang ahensya para sa kumpletong dokumentasyon at karagdagang detalye hinggil sa insidente. Nagpaalala rin si Azotea sa publiko, lalo na sa mga magbabiyahe ngayong holiday season, na tiyaking maayos ang kondisyon ng sasakyan at ng driver at sundin ang lahat ng safety protocols upang maiwasan ang ganitong insidente. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. LTO Bicol nanawagan sa publiko na iwasan ang non-essential travel dahil sa pre-Wilma. Pakinggan natin ang ulat mula kay Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Naglabas ng travel advisory ang LTO Region 5 kaugnay ng inaasahang masamang lagay ng panahon dulot ng tropical disturbance na pre-Wilma na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Ayon sa LTO Bicol, epektibo ito simula alas 8 ng gabi ngayong araw hanggang sa susunod na abiso at mariing hinihikayat ang publiko na iwasan ang lahat ng hindi mahalagang pagbiyahe sa lupa, lalo na sa mga rutang patungong Masbate, Catanduanes, Visayas at Mindanao. Kasama rin sa binigyang pansin ang mga biyahe na dumaraan sa mga pantalan ng Matnog, Tabaco City, Pilar at Piuduran kung saan inaasahan ang posibleng pagkaantala ng serbisyo at matinding pagsikip ng daloy ng mga sasakyan. Layunin ng panawagang ito na mabawasan ang trapiko sa Maharlika Highway at mga pangunahing pantalan at higit sa lahat maprotektahan ng kaligtasan ng mga biyahero sa harap ng posibleng matinding epekto ng sama ng panahon. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Makakatanggap ng 2,000 na bata ang bata at marginalized groups, lalo na ang differently abled persons ng food packs at regalo mula sa Ako Bicol Party List para sa Kapaskuhan. Sa ibinahagi ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr., nakahanda ng mga regalo para sa nasabing sektor para ipakita ang pagpapahalaga sa nasabing sektor. Subalit binigyan din ni Garbin na hindi lamang tuwing holiday season ang pagbibigay tulong nila sa publiko, ngunit buong taon mayroon silang mga programa para sa kapakanan ng lahat na sektor sa rehiyon. Para sa ating sunod na balita, 4.5 billion pesos na insurance claims ipinagkaloob sa mga biktima ng UV Express truck accident sa Kamalig, Albay. Pakinggan natin ang ulat mula kay Emmanuel Bungkudin.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Umabot sa 4.5 million pesos ang kabuang insurance claims na ipinagkaloob sa mga biktima ng aksidente sa Barangay Libod, Camalig, Albay, kung saan nasawi ang 10 pasahero at isang driver matapos araruin ng truck ang UV Express van. Ayon kay Jose Reyes, Assistant Vice President for Claims ng Passenger Accident Management and Insurance Agency or PAMI, bawat pamilya ng nasawing pasahero ay nakatanggap ng 400,000 pesos alinsunod sa mandatory passenger personal accident insurance ng mga PUV. Para sa pumanaw na driver, natanggap ng kanyang pamilya ang kabuang insurance claim na 435,000 kung saan ang 35,000 na dagdag ay para sa edukasyon ng kanyang anak. Samantala, ang isang pasaherong nakaligtas ay nakatanggap ng 100,000 pesos bilang tulong para sa kanyang gamutan. Ani Reyes, layunin ng insurance claims na ito na tiyakin ang proteksyon ng mga pasahero at ipatupad ang responsibilidad ng lahat ng PUV operators alinsunod sa patakaran ng LTFRB sa mandatory passenger accident insurance. Para sa Bagong Pilipinas, Emmanuel Bongkudin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating sunod na balita, DSWD Bicol muling nagpaabot ng tulong sa mga pamilya ng nasawi sa aksidente sa Camalig, Albay. Pakinggan natin ang ulat mula kay Christine Villanueva. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Muling nagpaabot ng tulong ang Department of Social Welfare and Development Field Office 5 Bicol Region sa mga pamilya ng 11 nasawi sa malagim na aksidente sa Camalig, Albay. Sa pamamagitan ng Crisis Intervention Section ng Iriga City at Albay Satellite Offices, umabot sa kabuang 180,000 ang naibigay na tulong pinansyal sa mga naulilang pamilya matapos ang pagsalpok ng isang truck sa pampasaherong van. Patuloy din ang pagbibigay ng psychosocial intervention upang matulungan ang mga apektadong pamilya sa pagproseso ng kanilang dalamhati at emosyon sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pamumuno ni Regional Director Norman Laurio, nagpapatuloy ang koordinasyon ng DSWD Bicol sa mga nakaligtas sa insidente upang may sakatuparan ng kinakailangang tulong medikal. Ang tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyong may malasakit ay alunsod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na tiyakin ang agarang pag-abot ng tulong sa mga individual o pamilyang dumaranas ng krisis. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Para sa ating huling balita, magsasagawa ang Public Employment Services Office o PESO Masbate City ng local and overseas job fair na gaganapin sa Magallanes Coliseum sa darating na December 5, 2025. Ayon kay Ian Mark Oliva, ang PESO manager ang naturang job fair ay layuning maiangat ang buhay ng Masbateño sa pamamagitan ng pagkakaroon ng trabaho. Ang nasabing job fair ay mayroong 9 na pribadong employer na pwedeng pasukan ng mga job seekers. Paalala naman ng PESO Masbate City na dali ng lahat na kinakailangang requirements para sa pag-apply. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts. Buong puwersang magbabalita, ito po sa Elvra Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.